May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang laging hangat mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, mother, bago nyo po i-blow yung candle, dapat muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Kakamot ng candle, ano ata, itago mo yan sa bahay yan. Now, Happy 57th birthday, Ma'am Annabelle! Ito ang sa inyo! Ayan! At syempre, ito lang inyong mahal sa boy. Maaari ko magpasahin. Ano name mo? Ni Tintin! Doon ka atin. Yan, tabi kayo ni mother. Okay, dyan, dyan. Basahin mo. Okay. Happy birthday, Ma. Alam ko this past few days medyo hindi ka okay. Sana this time mapasaya ka namin. Alam kong marami ka laging iniisip kaya this time kami naman babawi sa'yo. Alam namin na habang binabasa mo to may iyak ka pero it's okay. Ma, you deserve this kind of surprise dahil sa pagiging mabuti mong nanay at lola sa aming magkakapatid at sa iyong mga apo. Ang masasabi lang namin sa'yo, Ma, huwag tumatapot na tumanda kasi sasamahan ka namin sa pagtanda mo. Susuportahan ka namin sa mga plano mo pa sa buhay katulad ng pagsuporta mo sa amin nung mga bata pa kami hanggang sa pagtanda namin. At alam namin na dadating ang panahon na kukulubot ka na pero Ma, huwag ka matakot kasi aalagaan ka namin katulad ng pag-alaga mo sa aming magkakapatid. Stay healthy, Ma. I love you. Happy 57th birthday. I know sobrang saya mo today sa surprise namin sa'yo. I love you always. Yan po ang kanilang message. At syempre, yung mga anak niyo po, kailangan po mag-message.
mga hindi ko man masabi sa'yo, pero thank you sa lahat. Pasensya na din minsan lagi tayong nagkakatampuhan, pero hindi ibig sabihin na hindi kita mahal. Thank you sa lahat. Mahal na mahal kita. At syempre, andyan po si Charles! Charles, message mo sa inyong magandang mama! Happy birthday! Oh, yun na, happy birthday. Babae ni Charles. Ayan, sino ba pang meron gusto mag-message? Message. Ba't pinagin mo? Message ko good health. Kasi yun naman ang pinaka-importante. Ang pera kasi nahanap yan. Ang health. Pag wala. Yun lang. Ang kanyang wish. Okay, sino pa po? Ma'am Karen, ang message po sa inyong mother. Ay, bongga po, syempre. Hindi, mama. Hindi man kami showy sa'yo na magsabi ng mahal ka namin. Importante ka kasi ikaw yung nagbuhay sa amin. Message ko lang sana tumagal pa yung buhay mo kasi mas kailangan talaga namin yung nanay na mag-aaruga. Hindi lang sa amin, yung mga apo mo na alam namin na mahal na mahal mo. Alam namin yun kasi yung isusubo mo, bibigyan mo pa talaga sa amin. Kaya sana hindi lang marami pang birthday yung dumating sa'yo. At alam ko, nandyan lang yung mga kapatid ko para sa atin. Kaya sana mapaligaya ka namin sa karawan mo ngayon. Kahit na medyo hindi tayo okay. Kasi may mga simpleng na talagang pinapalaki lang ng mga isyong iba. Pero importante ka talaga sa amin. Kasi ikaw yung bumuo sa amin. At sana samahan mo kami sa mga pagsubok pang darating. Yun lang po. Ayan. Usad ka kitante ka para Okay, sino ba hindi ka nag-message? Okay, ako, halika. Message kay Lola. Sino na? Okay, sino ba ang pwede mag-message? Diba? Tatay! Okay, atin ko. Salamat po sa lahat ng suporta sa akin. Okay, sino pa? Okay! Ma'am, ano po ang iyong masasabi sa mga nagpahatid ng sorpresa ngayong kaarawan nyo? Ano po ang iyong masasabi po sa mga anak nyo po? Maraming salamat sa suporta ng aking mga anak. At maraming salamat sa binigay nila sa akin ngayon. Dahil mahal na mahal ko po ang aking mga anak. At sana, ang gusto ko lang yung hindi sila magbabago. At tuluyan yung mahal niya ako bilang na nila. Mahal na mahal ko sila. Wala bang palakpak dyan? Lola! At syempre, Mother, happy 57th birthday! Okay, hindi halatang 57. Okay, magpapakilala na ako, Mother. Okay, in behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Fortiness, thank you, Ma'am Charo, and Rick, Charlie, and Daisy, Charles, and Marge, Chris, and Kathy, Cheryl, and Jimbo, Alvin, and Verna, and Tintin. At syempre, magpapasalamat din ako kay Charles, na aking batch. Charles, kaway! Sa kanya po, kung di po dahil kay Charles, wala po ako ngayon dito. Masaya ko dahil isa ako sa naging part ng inyong kaarawan. Ayan, happy birthday! At syempre, all the way from Qatar, UAE, and Saudi Arabia, and Philippines! Ayan, party! Streaming na! Hi Ma! Happy birthday! Gusto ko munang humingi ng pasensya kasi kahit na nandito na ako sa Pilipinas, hindi pa rin ako makauwi ng Pangasinan kasi dahil sa quarantine. Well, I wish you good health and sana maging masaya ka ngayong birthday mo. Happy 57th birthday, Mama! Love you!
Happy birthday, Mama from Dubai! You're the best mama in the world. Salamat sa pagpalaki sa amin, magkakapatid. At ngayon, salamat sa pag-aalaga sa aking mga supling. Thank you po sa pagsuporta niyo po sa amin lagi. Huwag po kayong mag-aalala dahil nandito din po kami always para suportahan po kayo. At lagi mong tandaan na alagaan ka namin hanggang sa pagtanda mo. Sana po maging happy kayo ngayong birthday nyo. Wish po namin, number 1, good health and long life po. At always less sugar, Mama, ha? Huwag na matigas ang ulo. At uminom po kayo ng gamot on time. Okay po, at sana po maging happy kayo sa special day na to. Special day. Your day. Your day. And happy birthday Happy po birthday ulit. po ulit. Bye-bye. Lola, happy birthday. We love you ni Daddy, Mommy, Baby Pia, and then Adin. We love you. Happy birthday. Happy birthday, Lola! Thank you, Tita, sa lahat ng pagmamahal at pag-aalaga mo sa akin simula nung nawala si Mama. Kung asan man ako ngayon, isa ka sa mga naging malaking parte ng aking buhay. Salamat at mahal-mahal ka namin ni Berna. Di ba, Pia? Apa. Say bye-bye to Lola. Bye-bye, Lola. We love you. We love you. Happy birthday, Lola. Pasing ka na. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Lola. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lola. Cha-cha-cha. Bye-bye. We love you, Lola. Bye-bye. Hi Ma, happy birthday. Wish ko sa'yo Ma, sana magkaroon ka pa ng maraming birthday at lagi mong iingatan at aalagaan yung sarili mo. Alam mo kung gaano ka namin kamahal kahit minsan o madalas na nagkakaaway tayo, nagkakasagutan tayo, lalo na kaming dalawa ni Che kasi mahal na mahal ka namin. Gusto lang namin na maging healthy ka kaya sana maintindihan mo yun. Huwag ka nang magiging pasaway. At saka, basta, happy birthday Ma, mahal na mahal kita. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat